Panay-panay nga ang parinig ko sa sahod sa mga nakaraan kong video. Kaya naman eto na, sasahod na kami ng anak ko sa paglalaba. Sumabay na nga lang din kami kay Daddy Dandan para mas mabilis namin makuha yung aming sahod. At eto na nga, andito na nga kami sa may Magsaysay Avenue. O maghilo muna kayo dito sa pinakasikat na avenue dito sa Baguio. At eto na nga ang nanay na labandera pero sa sahod for today's video. Dapat ganun ha, hindi lang talaga tayo tagalaba, dapat taga-sahod din. At dito nga kami kukuha ng sahod dahil dalawang ATM nga yung pagsasahuran ko. O Jeva, ang yabang, lumaki tuloy yung mata mo. Charis. So yan ang sahod namin ni Arkidan na tagalaba. Dahil nga sumahod si Arkidan, ayan, iniisip na niya kung anong kulay ng sasakyan ang kanyang bibilhin. Nadaanan nga rin din namin tong bilo-bilo, kaya naman hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik pang bumili. May sahod kaya ako, Charis. Bago nga kami mamamalengke, ay ititreat din namin si Hira ng deworm at detect. Sumahod kaya kami, Charis. Hindi, talagang bibilhan talaga namin siya dahil nga panay na nga rin ang kamot niya. Mamamalengke nga lang din kami ng ulam namin for 1 week. Syempre, tipid-tipid pa rin tayo kahit may sahod. Kaya naman isang pirasong tilapia lang ang ulam namin kada araw. Charis. 1 kilo nga lang din ang kukunin namin dahil nga favorite ni Arkidan yan. At dahil nga nakasahod, ayan, kukuha din naman tayo ng dalagang bukid. Ipipikit ko muna ang pangkalahating kilo dahil para kay Arkidan yan. At para nga makatipid, ay dadamihan na nga lang din namin ng gulay yung aming ulam. Hindi nga naman tayo yayaman kung puro lang tayo gastos. Kaya kailangan talaga nating maging practical at bibilhin lang talaga natin yung mga pangangailangan natin. Sa sobrang tipid ko nga, ito na nga lang ding pakbet na mix ang kukunin ko. Pero nagmahal na nga rin yan, 50 na yung isang balot. Nakita ko nga rin tong pinakamagalang na gulay, pero hindi nga rin yan ang bibilhin ko. Etong ang ginagayat na labong. Tignan nyo naman, fresh na fresh. Syempre, mas masarap nga naman yan kapag may dahon ng saluyot. Itong labong nga rin ay 40 na rin yung 1/4. Ayan, tuloy, napagastos ako ng 60 pesos. Pero sulit na sulit naman, tingnan nyo naman, napaka-fresh. Hindi na nga rin kami nakabili ng kung ano-ano pa dahil nga ang bata ay nanghihila na. Paano ba naman kasi excited na bumili ng laruan dahil nga nakasahod. At kahit nga gustong-gusto ko ring bumili ng prutas ay hindi na nga rin kami nakabili. Dahil kung hindi pa kami lalabas dito ay magwawala na nga itong alaga ko. At ito na nga, nakabili na nga ang batang nakasahod. Tignan mo naman, bagong kulay na naman ang laruan. Mabuti na nga lang din at ang bata ay aking napagsasabihan. So ayan, 40 pesos na ang nabawas sa kanyang sahod. Syempre mag-grocery din kami. Para sa grocery kaya yung aming sahod. Charis. Para sa mga pangangailangan ni Arky, yung aming gugroceryhin. Alam nyo na, yung mga pagkain niya, gatas, vitamins. At tingnan nyo naman ang ngiti ng bata. Tuwang-tuwa na naman dahil makakabili nga na naman ng Yakult. Yakult is life nga naman sa batang to. Kaya naman, beke naman Yakult. At kahit nga may sahod kami, syempre 2 pack pa rin naman yung kukunin namin. Tipid-tipid lang, pag naubos saka na lang bibili ulit. Dahil hindi talaga tayo yaman kung gastorera tayo, promise. At pagdating nga rin sa biskit, ay 2 klase nga lang din yung kinukuha namin. Syempre may mga natira pa namang mga biskit sa bahay, yung mga nauna naming grocery noon. At para nga makagawa pa kami ni Daddy Dandan ng maraming sahod, ay kailangan nga din namin uminom ng ganito. Pampahealthy lang ba? Ganun. Para iwas-iwas sakit at makagawa ng maraming sahod. At sa paggagawa ko nga ng sahod ay kailangan ko nga rin ng kape. Dahil alam nyo naman sa pagla-live ko ay kailangan ko ng kape. Paggagawa ko ng content ay kailangan ko ng kape. Kaya naman literal, kape is life for me. O kopi ko baka naman dyan. Charis. Literal na nga rin na yumayaman na kami sa basura kaya kailangan namin ng garbage bag. At syempre dahil sahod day ang pinaka-importante ang gatas ni Arky. For the tinapay na nga lang din ang aming merienda. At isa nga rin to sa may pinaka-masarap na tinapay dito sa Baguio, ang tinapay ng Victoria. Kuha na nga lang din ako ng tig2 C2 para naman maiba. At ito nga lang din maliliit kasi nga hindi rin naman kami masyadong palainom ng ganito. Dahil nga nagtitipid kami, aantayin na lang namin si Daddy Dandan at iaangkas na lang niya din kami. At ito na, for the gurang na ang person. Charis. Oh, sino ka dyan girl? May sahod ka ba? Charis. At andito na nga ang totoong sumahod. Sasahudin na niya yung sinahod naming pera niya. Nakakaloka. Wala na naman kaming sahod. Andito na nga rin kami sa bahay at may pa-picture-picture pa nga ang mag-ama. Kamunti ko na lang din nakalimutan itong binili kong bilo-bilo. Saka ko na nga lang naalala to nung pagkagising ko ng hapon. At legit, ang sarap-sarap. Buti na lang din talaga hindi rin napanis. Bago ko nga makalimutan, may hula ka ba kung magkano yung sahod namin? Kung may hula ka, i-comment mo lang dyan sa my comment section. So yun, kailangan natin magsipag at tiyaga para may sasahurin. At ako ngay mag-aayos na rin ng aming grocery at mag-aayos na rin ng aming pinalengke. So ito na lang muna for today's video. Thanks for watching!